104.7 IFM. Report! Iginit ng Commission on Elections o Comelec Region 1 ang pagpaparehistro ng mga gagamiting online platforms ng mga aspirants para sa paparating na halalan. Sa panayam kay Comelec Region 1 Assistant Regional Director Attorney Reddy Balarbara, sinabi nito na ang hakbang ay upang maiwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon sa paparating na halalan. Di umano, madalas kasi nagamitin ng mga online platform sa pagpapakalat ng mga makakatunggali ng black propaganda laban sa isa't isa. Dagdag pa ni Atty. Balarbara, inatasan ng Task Force Katapatan, Katarungan at Kakayahan upang hindi lumaganap ang anumang kasinungalingan online. Layunin pa nito na mabigyan ng patas sa pagpapakilala at pangangampanya gamit ang mga platforms na ito. Ang naturang polisiya ay nakasaad sa Comelec Resolution No. 11064. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.